guys, welcome back to my YouTube channel, and if you are new to my channel, please do like, share, subscribe to my channel, and click the notification bell to be notified to my channel every time I upload a new and fresh video. So yun nga guys, i-review nga natin tong palette na to. So I will read to you kung ano ba yung nasa likod niya. Ayan yung nasa likod niya. Creating this palette has truly been a dream come true for me. Morphe gave me a full creative control and allowed me to customize my dream palette for everyone to enjoy. Every shade was customized by me, and I really hope you guys love it as much as I do. I wanted a range of neutrals and pops of colors to accommodate all skin tones. I put my heart and soul into the palette, and I hope my thickness stays up. XO Jaclyn. Yun po yung nakalagay sa likod niya. So, yan, start na nga tayo. So, yan, gagawan ko lang yung vase ko. So, So yan guys, the product that I use for my foundation is the Maybelline Fit Me in the shade P2 Warm Honey. So, that's my all-time favorite. Siyempre, wala na akong choice. So, like, mag-try tayo ng ibang, brand. And after that, guys, I'm going to blend it using a brush para mas ma-achieve natin yung airbrush finish or yung mas full coverage na gusto natin. So, yun. For my concealer, I'll be using the Lamuse Land Concealer in the shade number 2. So, I will apply it to the high parts or the high points of my face para mas ma-highlight natin yung mga parts na yun. And the tools that I will use to blend the concealer is brush din para mas ma-achieve natin yung full coverage ng concealer na gusto ko, kasi in terms of concealer gusto ko na sobrang highlighted talaga yung face ko para alam na mas maganda, para ma-brighten yung face natin. Nagawa ko na yung kilay ko, yung base ko. Ayan, nakapupundit na ako. Nag-set na rin ako or nagbe-bake na rin ako kasi in case of my fallout, si Marimong Jaclyn Hill is masasalo siya ng powder natin. So, samahan mo yung Jaclyn Hill palette. So, dumating siya sa akin. Sobrang bilis na niya. In-order ko siya ng 11:11. Dumating siya sa akin ng 12. So, parang one day lang yung shipping. Kala mo siya binili, kinabukasan na siya. So, then, yung pagkabukas mo, nandiyan pa siya, nakabubble wrap siya, ayan. Then, ito na yung mismong palette. Nakasulat lang the Jaclyn Hill palette, then Morphe ulit dito. Then, Morphe X Jaclyn yung nasa likod. Then, super bet ko yung packaging niya, sobrang white. Kung a-approve ba tong bilang dupe ng ating mo Jaclyn Hill. Then, pag binuksan mo siya, ayan, ay ang pinaka-iintay ko sa mga palette, yung mga plastic. Yes, Plastic. Yes. pero nawawala yung mga ganito ko. Kasi ito, kaya ko to inaabangan ngayon. Linisin mo lang to, pwede mo siyang pang face shield, sis. Yes, face shield. Divine. So, ito siya. Ayan, diba, bongga yung color selection. May, dito yellow, may red, yan, may warms, may blues, then may mga pang transition, sobrang so let's watch some shade. So I want to swatch this one. Hindi ko pa ito nasa swatch guys ha. First time natin to. So let's watch this like warm brown. Then next is I want matte to ha, matte. Itong yellow dito, itong matte yellow dito. Very powdery lang siya. Then last is the shimmer. I want this shimmer. Natabi ni red. So, ito shimmer. Pag shimmer talaga kahit peke, gumaganda yung ano. So, ito muna. Ito yung brown. Pak ganun. Ito yung yellow. Hindi mo makita masyado. Be. Kita mo yung pigment na yan. Then, ito yung shimmer nila.
Ay, wala na. Finish na, sis. Diba, sis? Ang pigmented. So, excited na akong itry siya. So, huwag na tayong patumpik-tumpik pa. I-try na natin siya. Nakapag-primer na pala ako to make sure na nakapit yung ating shadow. So, first, kukuha na tayo ng brush. Then, kukunin ko tong shade dito. Itong shade dito. Huwag tayong mag-rely sa swatches. Mas mag-rely tayo kasi merong magaganda ang swatches. Tapos pag nilagay mo sa eyelid, hindi siya ganun kaganda. So, let's apply it to our eyelid. Transition color. Medyo powder siya. Wala talaga. Pigmented talaga siyang mamatay. Dinastop ko na to. I can't take it. I wish to get away from here. Never back to this. It's all I wanted, and I'm so forget about you. 'Cause what you did. Yes nga guys, tapos ng ating makeup at ito na ang ating final look. So yan, ayun na yung eyeshadow natin. Ito na yung mismong final look. Din ako nag-contact lens kasi may paggagamitan pa ako ng contact lens tomorrow. And then, ayan, suot ko ng ating first ever lace front wig. As you can see, ang ating tatlong hairline. Aminin. First time ko magka-lace front wig guys. Kasi yung totoong So, lahat first time sa video na to. First time ko na-try ito. So, guys, before we end this video, let's see my thoughts about this product. So, sorry kung nag-iba-iba yung color ng lighting. Iba na lang natin. I-white na lang natin. Para bang ganun. So,
let's see guys kung ano nga bang thoughts ko about this product. So, ang thoughts ko dito sa product na to is sasabihin ko na sa inyo. So, in terms of pigmentation, okay siya. Sobrang ganda po nitong palette na to. Ayan po, sobrang ganda po nitong palette na to. So, yan guys, sobrang ganda po nito. Sobrang pigmented. Tapos, ang murang-mura po niya. As you can see naman ang ating eye look. Catriona. So, ayan guys, sobrang ganda po nito. At kung gusto nyo pong bumili nito at kung beginner ka sa makeup or bago ka sa makeup world or makeup industry, then gusto mong mag-play ng mga colors, gusto mong gumora at mag-makeup sa mga klase mo, this I think it will work for you, sis. Mag-work to sa inyo guys. So, for 80 pesos, 89 pesos ko lang siya nabili. At kung gusto nyo makakuha ng gantong palette na ganito ang quality, ililink down below ko na lang po ang ating shop na pinagbilhan nitong palette na to. At sobrang bilis lang po ng shipping fee. So, ililink down below ko na lang yung shop para mas mabili nyo siya. So, by the way guys, disclaimer pala before we end this video, I'm not bragging, I'm not saying to you that go to Shopee and buy this. No, buy at your own risk pa rin po guys, kasi iba-iba po tayo ng reference. So, kung gusto nyo po ito, bumili po kayo, pero kung ayaw nyo naman po, di ko po kayo pinipilit. Pero guys, kung beginner ka at wala ka pang budget, lalo na sa panahon ngayon, wala ka pang budget na para pambili ng mga bagong makeup, ganyan, go at bumili ka muna ng fake na makeup, I swear, as well as hindi ka na walang nangyayaring masama sa'yo pag gumamit ka ng fake makeup. So, ganun lang po yun guys. So, yan guys. So, kung tatanungin niyo ako kung ito ba ay gandang nakakamura or gandang mapapamura. So, ito po ay gandang nakakamura. Ayan. Ito sabihin, correct. Hindi tayo mapapamura dito ng iba't ibang world ng iba't ibang word. So, ito pong Jaclyn Hill is gandang mapapamura. Ay, makakamura. Ayan. Gandang makakamura. Ayan. Diba? So, yan guys. Naalaman nyo na yung thoughts ko. At yan, by the way guys, I will end this video na. And my name is Khiane Abello, your youngest makeup artist here in YouTube. And saying, makeup is a one size fits all. And see you on the next one. Bye!